Welcome back to my channel! Ayan! Kumusta na po kayo? Long time no see kasi ako po ay nagpahinga muna sa YT. Ayan. Ang atin pong video ngayon ay mabisang pampalambot ng plema at sipon. Lalo na yung mga sinisipon na sobrang hindi na talaga siya makahinga, tapos yung plema niya sa dibdib niya kasi yung ubo niya ay sobrang tigas. Ito po ang ating gagawin ngayon. Tuturuan ko po kayo para po makaginhawa naman tayo, lalo yung mga walang pambili ng gamot, tapos ayaw magpa-ospital, ayaw magpa-check up kasi nga yung natatakot sa panahon ngayon, baka makawa ng mga sakit ng mga virus na yan, alam niyo na yon. Pero bago po yan, kung bago ka pa lamang sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video i-upload. At syempre, paki-like and share na rin. Ayan. So, ngayon Ayan. Ang ating mga kakailanganin ay isang basong tubig. Ayan, isang basong tubig. Kailangan lang natin itong pakuluin. Tapos, lalagyan natin siya ng isang kutsarang asin. Ayan asin. Ayan. Asin. Tapos, maglalagay tayo ng 3 dahon ng oregano. Ang bango-bango ng oregano. Alam nyo, guys, ang oregano ay kilalang mabisang pangtanggal ng ubo. Ayan. Pinitigan lamang ito ng kalamansi. Tapos, lalagyan natin siya ng Vicks. Yan, kaunting Vicks lang. Pero kung ikaw naman ay walang Vicks sa bahay, pwede naman ang effervescent oil. Ang effervescent oil ay maanghang. Yan. Pwede natin siyang gamitin pampatak. Isang patak lang guys. Isang patak lang para sa isang basong tubig na pinakulo. Tapos, kakailangan natin ng karton. Yan, karton na nilukot. Wala kasi akong karton, kaya ito na lang. Pero pwede rin naman ito kasi gagamitin natin ito. Magpapakulo ka ng tubig. Kapag magpakulo ka ng tubig, ayan, dito sa takore. Yan. Kapag kulo na yung tubig, ilalagay mo lang ito dyan sa yung takore. Dyan sa daanan ng usok, guys, ha. Yan. Kasi yung usok niya lalabas. Hindi mo naman pwedeng lang singutin dyan kasi baka mapasok ka. So, gagamit tayo ng karton. Ayan, karton. Tapos, dito sa dulo ng karton, lalabas yung usok. Lalanghapin mo yung usok. Yan. Ganyan. Lalanghapin mo hanggang sa maginhawaan ang iyong pakiramdam. Guys, nahabol nyo ba? Masyado ba akong mabilis? Siguro naman, reviewin nyo na lang kung hindi nyo Ayan, at kung ikaw naman ay walang karton sa bahay, hindi ka makahanap ng karton, pwede ka naman gumamit ng mangkok. Ayan, mangkok. Ilalagay mo lamang dito ang 3 dahon ng oregano at ang isang kutsarang asin. Ayan. Tapos, ibubuhos mo yung bagong kulong tubig. Yan. Diba guys, umuusok siya. Yan, umuusok yan. Papatakan natin siya ng isang patak na effervescent oil. Isang patak lang talaga. Guys. Tapos, tayo ay magtatalukbong ng kumot. Yan. Tapos, syempre, nagtatalukbong tayo ng kumot. Yan. Langhap na langhap natin yung init. Yan. Maginhawa.
Guys, napakaginhawa ng pakiramdam. Ayan. Kailangan talaga anuhin mo, i-inhale mo yung usok niya, yung aroma niya. Kasi talagang lalambot yung plema mo nito kapag ikaw ay napakatigas ng ubo. Lalo na kapag ikaw ay may trangkaso. Gawin mo ito, mainam mo itong gawin sa bahay at ikaw ay garantisadong magiginhawaan. Mag-ingat lamang po sa mainit, baka ikaw ay mapasok. Inhale, exhale. Ayan, mas mainam ito kaysa gumamit ng karton. At baka ang iyong ilong ay malapnos kapag ang usok sa takore ay lumalabas at sisinghutin mo diretso sa karton. Pero depende naman kung gusto mo yon o mas gusto mong ganito. Yan, diba? Yan o guys. Yan. Yan o. Oh. Diba? Maginhawa sa pakiramdam kasi may aroma ng menthol. Yan. Diba? At ako ay pinagpapawisan. Dahan-dahan lang tayo lalabas ng kumot kasi mainit yung sa loob tapos biglang lalamig. Ayan. Napakaginhawa ng aking pakiramdam guys at ang aking medyo kasi meron pa akong kunting sipon pero ngayon ay tuluyan ng matatanggal. Ayan. Yan. Diba? Ganun lang. Napakadali lang. Kayang-kaya nyong gayahin sa bahay. Pero yan, yung ginawa natin po ngayon ay pampalambot lamang po yun ng plema. Napakabisa po nito. Garantisado kung lalambot ang inyong plema. At ang susunod po nating i-upload na video ay pampatanggal talaga ng ubo at ng plema. Pampagaling, mabisang gamot sa ubo. Lalo na ngayong napakamahal ng medisina ng gamot. Napakamahal ng gamot, napakahirap magkasakit, napakahirap pumunta sa ospital kasi nga nagkalat doon, alam niyo na. Yan. So, kung sa bahay lang kayo at kayang-kaya nyo naman ang inyong katawan at gusto nyo gamutin ang inyong mga ubo at sipon, ito po ang mabisang gawin para maalis yan at gumaling yan. Ganun nga. So guys, maraming salamat sa panonood ng aking video at yan, sa susunod nating video ay gamot talaga, yung legit na matatanggal ang yung ubo. Dito rin ay legit rin nalalambot ang yung plema. Ayan. Thanks for watching guys. See you next time.